Yun. Uy, hito pa rin mga boy. Hito pa rin mga katoy. Oh, grabe mga toy. Puro hito. Ano yung floater natin mga toy? Yan lang mga toy. Ayun, ayan na. Yan mga toy. Yan na. Yan. Ala. Ay, hito ulit mga toy. Diyos ko. Uy. Ayan mga toy, ang grabe, ang bango mga toy. Ang bango. Yon, good morning mga katoy. Dito tayo ulit mga toy sa Barangay Kubuku 13, Martires. Yan. Happy pista nga pala sa barangay Kubuku. Yan. Dalaway kagamitin natin mga toy, dalawang pamiwas para talagang may chance tayong 5-0. Nanin yung nakaraang araw kasi mga toy, galing ako ng na Laguna sa may barangay Sukmun. Abangan nyo mga toy pag di masyadong maangin. Inaasam-asam ko marating. Yung sa malapit doon sa may Meralco mga toy. Kaso ang doon, lulusungin talaga yung spot. So tatry natin. Gagayahin natin si Master Johnny Nanji. Yun, shoutout nga pala kay Master Johnny Nanji. Yeah. Shoutout nga pala si bago nating subscriber. Willing daw siya mag-sponsor sa atin. Life and Nuts. Yun. Thank you Kachoy. Ayan, pa-support na rin mga tay kay Life and Nuts. Yung mga tay, ilagay na pa natin tong isa natin mga tay. Mga katoy, hito. Wow! Nakita nyo? Mga katoy, ang laki nitiw na hito. Ay, Diyos ko, tinggal eh. Nagsisit up pala yun. Ngayon lang ako mga nakakita ng hitong nitib na ganito. Oh, itim na itim. Pag may nakakita sa atin dito na para tayong siraulo, alam mo yun? Siraulo at tayo. Yeah, ikatsin ko pala natin diyan mga tayo. Iyawin natin. Yun, mga tayo, iyan ako mo, sit up ko mga pang bottom. Yun mga tayo, dyan naman. Uy! Ang ganda mga tayo. Ito spot natin mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Yan ang spot natin mga tayo. Yan o. Yan. Ito yung floater natin mga tayo. Yan. Yan lang mga tayo. Ayun. Ayan na. Yan mga tayo. Yan o. Yan. Ala. Ay, ito ulit mga tayo. Diyos ko. Ayun, lak mo dito. Lak. Ay, sus. Wala, sinabit kasi mga katoy. Oh no! Hito pa rin mga katoy. Sinabit kasi dun sa may mga katoy. Sa may sanga. Pero nakita nyo mga katoy pag ganun ko, diba? Grabe, gutom na ito. Ay, hindi tayo papasitapin ata mga toy Nang pangalawa natin. May mga toy Yes, tayo. Ayun, dito na lang mga tayo. Uy, hito pa rin mga boy.
Ito pa rin mga katoy. Oh, grabe mga katoy, oh, puro hito. Aray ko, oh, mga katoy, dalawa na. Dapat nakatatlo na tayo. Diyos ko. Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Napakasarap pa naman ang hito dito mga katoy kasi probinsya. Ay, naku, ang lalaki pati mga katoy. Siguro 1 kilo na yung mga Ganda mga toy yung area. Kitang kita pagka ginaganan. Oh, Ay, thank you, Jesus. yun mga toy, magsha-shoutout na tayo mga toy. Yan. Yun, shoutout kay Kamoy Moy. Yun, pa-support din mga toy. Kay Kamoy Moy. M. Victoria Cardal Vlog. Yun, shoutout ka toy. Richard Badung Reyes. Yun, shoutout ka toy. Ron Darif. Yun, shoutout ka toy. Glinda De La Peña. Yun, pa-support din mga toy sa FB page ni Katoy Glinda De La Peña. Yun. Atoms Channel. Yun, shoutout ka toy. Maraming salamat. Jan Pax Willis. Yun, shoutout ka toy. Megs TV. Yun, shoutout ka toy. And Daniel Almasan, yun, shoutout sa mga sulit supporters natin to. Birds Marlon, yun, shoutout ka Choy. Kabusing RRC, yun, shoutout. Food and Travel B2, yun, shoutout. Paring Noy, yun, shoutout ka Choy. Talim Angler PH, yun, shoutout. Siyempre, maraming salamat nga pala sa sa mga silent viewers natin at sa mga bagong subscribers natin. Yung mga nag-aabang ng mga video natin, maraming salamat po. At sana wag kayong magsasawa mga katoy. Humihingi sana ako sa inyo mga katoy ng favor mga katoy. Wag niyo naman po wag niyo na pong i-skip yung ads natin mga katoy. Kasi nag-iipon na tayo ng na masasahod ba. Ayun no. Higit sa inaasahan mga katoy. Itim pati mga katoy oh. Ay nako. I-thumbnail natin 'to mga katoy oh. Ayun oh. Ginagawa mo. Yan o, thumbnail natin ito mga tay. Ay, nakaunat na. Pinakbo na mga tay. Kita nyo mga tay yung unat tay. Hindi pala masyado makita yung tansi. Oh, tumakbo naman. Madadali rin natin yan. Mga mas malaki ito. Grabe, natak sa pala. Nakaganon yung mga tayo. So, yung guys. Salita kasi tayo ng salita. Sana nadali natin. Tinakbo na naman. Yan ang tilapia mati, tilapia. Kasi kung ito yung mati, talagang nakama. Grabe mga toy, ang daming kagat mga toy. Hindi ko nadadali mga toy. Wala tayong bulate. I-respakan talaga natin tumamaya mga toy. Hirap maghanap ng bulate dito mga toy. May parid na mga toy. Mag-alas 7 na yung mga toy. Ganda mga toy pag malalaking bulati pala. Naubos na kasi mga toy. Oh. Ano yung malalaking bulati na. Ganda kanina mga toy. Maganda pala yung ito mga toy. Maagang maaga. No? Ang sabi kasi ni Kuya dito mga tayo. Marami daw ng oriente dito. Kaya tingnan mga toy. Oh. Pakita ko sa inyo mga toy yung yung nakuryente ba. O yan. Oh. Yan mga nakuryente mga toy na nakatakas siya. Siguro pagdapo ng voltahe tumakbo to ng gusto. Yan. Parang na-dislocate yung niya mga tayo. Yan oh. Meron siyang na kuryente dito. Yan ang palatandaan mga tayo. Yan oh, na kuryente yan mga tayo. Kaya yung katulad dito mga tayo. Yan. Ito yung normal na di siya tinamaan ba. Wala man lang katama-tama.
Walang baluktot. Kaya iawin natin yan mga maya. Mga toy, papatikin natin si kuya. Pagpulutan. So yun mga toy, bali siguro di tayo oh ito. Alak. Ay sus Mariusip. Akala ko tinatangay na ng mga toy. Inangin lang pala yung nylon natin. Grabe mga toy. Kala kasi ganun kasi yung atak ginagawa ko kanina. So yun mga toy, bali yun na lang siguro muna. Maraming salamat sa pagtiyagang panonood po. Yun, thank you mga toy. Maraming salamat at sa mga gustong magpa-shoutout po ulit, pa-comment na lang po. Thank you. Yan mga toy. Yeah. Ang laki mga toy. Hindi natin napakagat mato yung tilapia na sinasabi. Mga toy, maglakad na lang tayo. Ganda rito mga toy sa may 13. Talagang na tong area. Ayan mga toy, ang grabe, ang bango mga toy. Oh, ang bango. Ayan. Yan ang masarap dyan eh. Oh, yung pinakang leg. Dalawa lang. Nakawala yung dalawa eh. Dapat apat to eh. Yun, kasarap yung handa ni kuya. Yun mga toy, magkain tayo. Kain po tayo mga toy. Yun oh, may minudo tsaka laing. Mamaya natin yung ito. Mga toy, napanaban na. Ayan na, suman-suman.